Okay guys, magluluto tayo ngayon ng Pinoy style chicken biryani. Usually, yung mga ingredients na gamit ko, ah yung makikita mo lang sa SM kadalasan. Yan, may curry powder, may chili powder, may turmeric, laurel, nor cube chicken, black pepper, ground, paprika. May breast chicken tayo, tomato, garlic, onion. Ito kayin lang to. Titingnan ko lang naman yung lasa. Pero usually kasi yung chicken biryani meron pa yung may iba pang may iba pang ingredients. Bali gagawa tayo ng sarili nating style. Parang chicken curry siya pero ala biryani ang datingan. Okay guys, tipot lang tayo. Hiniwa ko na siya para hindi masyadong mahaba yung oras kasi usually hindi naman hihiwain. Hiniwa ko lang siya ng ganito. Okay, pupunta na tayo kung paano natin siya lulutuin. Okay guys, una mantika. Ngayon natin yung oil. Sibuyas, yung garlic.
ikaw ang kasama. Wala ka na ng iba makilala. Kung noon nais ko doon ay di na ngayon. Ika'y gusto sa habang panahon. Sa'yo na ang baliw. Sa'yo na nagkaganito. Sa'yo naman na puso ko mahal. Sa'yo, sa'yo na baliw. Sa'yo na nagkaganito. Sa'yo naman na puso ko mahal. Sa'yo, sa'yo. Matagal di nawala ng gana. Pinagmamasdan tumaraan. Lagi na lang matigas. No, sabik na may maramdaman. Di ka man bago sa paningin. Palihim kang nasa yakap ko't lambing. Sa bawat pagdago, di mapigilan ng likas ng damdamin. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo. Kung may lamig man na umaga, gusto kita sanang muling marinig, marinig. Hindi mo lang ang nakikita ko. Nauhin man ang siling. Tapos, nangyari na salt. Walang babantay sa'yo. Sino man sila. Ikaw ang araw sa tagulan. Sa wala kong umaga. Walang sagot
sa kabilang ibayo. Hihintayin kita, sabihin man nilang malabo. Para kang prinsesa, ituring sa lalim ng ating pagtitigilan. Sana wag mo kong lulurin. Gusto lang naman kitang yakapin kahit 5 kilometro ang layo mo sa akin. Kahit na ano sabihin ang iba, mahal pa rin kita. Mahal pa rin kita, Sena. Basta kahit na gusto ba ko tumingala, mahal pa rin kita. Mahal pa rin kita, Sena. Nabighani sa nag-iisang tuwing sa kalawakan. Nais ko sana abutin at mahawakan. Sukitin kaso nga lang ang bentang pagkatali. Pag naputol na kuyari ako sa mahal na hari. Ikaw ang araw sa buwan, sa tuwing gabing wala ka. Walang liwanag sa aking daan. Pakiramdam ko palagi parang nasa ulam. Pag magdamag tayong magkausap, pwede ba tabi? Ang lamig kasi painitin natin ng gabi. Parang bagong Mahal pa rin kita. Kasi yan, lalagay na natin sa plato. Oh, init. Usually kasi yung iba sinusunog pa yung onion. Lalo yung sa akin naman own recipe to na sinare ko lang. Masarap naman siya.
Pero tingnan nyo muna guys, pwede naman din kayo mag-comment kung gusto nyo ng kung ano pa yung mga ideya nyo na sa tingin nyo okay ba siya o ano. Yan guys, tikman nyo na lang. Yan. Oh, diba? Tapos nalagyan natin ng konting wala na ako mailagay eh. Sige, okay na yan guys. Yan, sana nakatulong sa inyo yung mga gustong magluto ng kakaiba. Okay, sige. Ito yung vlog. Salamat.